Apparently, kahapon, ano today? Eh, may inalabas na statement. O, oh, ang ICC, ito na ang sinasabi natin. Usapang ICC na to, mga <laughs> Usapang ICC na, guys. Ito na. <laughs> Sabi mo ng ICC, ah uh, ICC prosecutors tag Batol de la Rosa and four PNP executives as suspects. Ayan ang sinasabi natin mga kutsero. Suspect na si Senator Batol de la Rosa sa ano, sa tawag dito. Um, alam ba yung kaso doon? Crimes Against Humanity. Anyway, itong sinabi. The Office of the Prosecutor of the International Criminal Court has tagged as suspects former National Police Chief and now Senator Ronald Bato de la Rosa and four other retired and current police officers for alleged involvement in the deaths of thousands of people in former President Rodrigo Duterte's drug war. Nilabas kasi yung ano ni... Siyempre. Siyempre, si former Senator Trillanes ang naglabas. <laughs> Alam naman natin yan. Uh, ito kasi yung inilabas niya. Ayan o, ayan o. o ICC update. The following uh, former and active BNP officials are now considered as suspects In the ICC case against Duterte Ito na Ito na Mukhang magtatago na rin si Senator Bato <laughs> Well, hindi natin alam kung magtatago siya no? Pero knowing yung trend Knowing the trend ng mga DDS uh, na kinakasuhan eh, most probably, oh, most probably siya ay magtatago. Most probably. Hindi <laughs> pa naman tayo sure dyan. Uh, uh. So, baka <laughs> nasusunod na kabanata. Ito kasi inilabas. Ayan, ayan. Paano mo binabasa yan? Le Bureau du Pro Procureur. Oh, the Office of the Prosecutor. English na lang para mas madali basahin sa no? Oh. ICC, confidential. Ayun, no? Confidential pala to. Kaso ah, may naglabas, o oh. Ang sabi, the office of the prosecutor or OTP or the office of the ICC uh, blah blah ay baka pangalan to kaya nakaredact um, as suspects under 55.2 of the Rome Statute Mr. ayun no ayun ang laki oh ang laki oh Mr. Bato de la Rosa oh ang laki oh <laughs> ang laki ng pangalan oh Mr. Bato de la Rosa May butas ba to? Hindi ko alam kasi digital copy to eh. So malamang wala. <laughs> digital copy kasi. Pero alam nyo mga kutsero, para kay Senator Bato de la Rosa, importante po na meron po itong puncher holes. <laughs> kasi kung walang puncher holes, hindi siya authentic. Oh. <laughs> Ay, Pero sana Ronald ang nilagay. No? But kaya Bato de la Rosa lang ang nilagay? Weird, no? Baka nang, ang... Ewan ko, sigur, ewan ko lang. Hindi ba alam ng ano? Hindi ba alam ng ICC yung totoong pangalan ni Ronald Bato de la Rosa? Ewan ko. Hindi ko alam. Pero ang weird lang, no? Ewan, Mr. Bato de la Rosa. Ah... Uh, mukhang mga ano, ewan ko, hindi ko alam kung totoo ito. But anyway, ito yung senior ni, ano, ni Former uh, chief of uh, the Philippine National Police or PNP, Mr. Oscar Albayalde, retired member of the PNP and former chief of the PNP, Major General uh, Romeo Karamat Jr., the former chief of the CIDG, and currently acting area commander of Northern Luzon, and Mr. Uy, Edilberto Leonardo, former commissioner. of the NPC, Napol NPC National Police, Napolcom, and Elias Armata or Mata Double T, former PNP Chief Intelligence Officer. Alam nga mga ako, Jero, parang parang naalala ko to Leonardo. Naalala nyo no, in-interview natin si Senator Trillanes, parang nabanggit niya yung pangalang Leonardo before. Di ba? Parang nabanggit niya to, si Leonardo. Hindi ko lang sure kung kung saan niya nabanggit. ito Et, yata yung ano, eh, allegedly, allegedly nagbabayad or siya yung facilitator ng bayad ng mga pulis na bumapatay parang 10,000 per head yata. Naalala niyo yun? No ini interview natin si ano si former senator Antonio Trillanes. So yung from November 1, 2011 hanggang March 16, 2019. So ito yung dates na covered. And ito yung sinasabi din ng Supreme Court mga kotsero na dapat doon nating i-honor. Oh, ito raw yung mga yung mga dates na dapat nating i-honor kasi these are the dates wherein the Philippines is still under the jurisdiction of the ICC. So but of course, dinidispute yan ng mga ano ng mga tao ni Digonggong, no? siempre di dispute nila yan. Kasi mapapahiya sila diyan. So Supreme Court ang na nagsabi noon, although it is obiter dictum, but 'di ba? At least Uh, nakakaroon tayo ng konting, ng konting guidance dyan Although The Philippine government maintains That we will no longer cooperate with the ICC okay? Up until today ha, mga kudjero Wala pa pong nagbabago sa pulisiya Ni PBBM Kaya Let's see Tapos on November 10, 2021 Nagsubmit tayo ng For that the prosecutor defers the Philippines' uh, own investigation, prosecution of nationals or others within its jurisdiction. So it sabihin Tayo ang lilitis Sa mga nariton. No? On January 26, 2023, the pre-trial chamber authorized the prosecutor to resume the investigation. Okay. The decision was appealed by the Philippines. O, alam naman na natin history nata. Okay? So, the Office of the Prosecutor is currently focusing its investigation. Wrong spelling. Wrong spelling talaga. Parang medyo, ano na to, medyo questionable itong document na to. But anyway, kami ako sasabihin kung bakit. In systematic killings of individuals in the Philippines as part of the policy to eliminate drug users and suppliers between 2011 and 2019. 2011, mga Ochero, bakit hanggang 2011? Kasi cover nito yung, mga, yung war on drugs ng Davao. Naalala nyo yung ano, yung uh, kay Matobato? Yun, ito yun. Yung kay Las ito rin yun. So, 2011 hanggang uh, uh, 2019, kung kailan tayo umalis ng Rome Statute. Uh, yan yung covered ng uh, investigation ng ICC. Kaya ganun kahaba. Imagine, 8 years, no? Tapos, mayroong statement na redacted concrete involvement of members of the security, Philippine Security Forces, in particular the PNP. So, sinasabi po dito na uh, cause ang ICC or merong concrete ebidensya ng concrete involvement. Ibig sabihin, sila, sila mismo ang nag-facilitate no? magkakasama sila. Uh, of members of the Philippine Security Forces and in particular the PNP. Ano kaya yun, no? Ano kaya yun nakita nitong uh, ICC? ICC? Nakakurious tuloy. Ngayon, under Article 54.1 of the Rome Statute of the Office of the Prosecutor, the Office of the Prosecutor is obliged to conduct investigations which covers all facts and evidence. Kaya ganun. At kasama din dito, kaya naisama sila. Okay, okay, okay. okay. So, ngay right now, categorize sila ano, sila bato as Individuals under suspicion of crimes O yun ang categorization sa kanila Under suspicion Under suspicion of crimes sila ngayon Si Bato, si Albayalde, si Karamat, si Leonardo at si Mata mm -mm. So, yun Pinasususpechahan na kayo Senator Bato O, under suspicion do kayo Of committing crimes So... Kaya siguro gusto silang ano isama sa kaso. Mm. Okay. Uh, Bakit daw The OTP has reasonable grounds to believe that the following retired and serving uh, members of the PNP have committed crimes within the jurisdiction of the Office of the Prosecutor. Yun. Ito na nga yun. sila. Ano na ba mangyayari? Tago is life na ba uli? <laughs> Restricted to, hindi dapat to pinapublicize pero for some reason na public siya. Malamang sa malamang, kung sino man na naglabas na ito, yan eh, no, confidential confidential. Oh. Bawal ilabas to. Bawal yan. Bawal, but anyway. Ito lang yung ano eh, actually ito lang yung naging question ko dyan eh. Bakit ginamit dito yung AKA? Yung also known as niya? So weird. Pero sa second page naman, sa second page, ginamit naman yung totoong pangalan niya. Ayan, oh. Mr. Ronald Batod. Ronald De La Rosa. De La Rosa! So, ayan, ito yung uh, lumabas sa dokumento. Ngayon, siyempre, magre-react dyan si Bato. O, oh, ano sabi ni Bato? Tumangging magkomento ang opisina ng International Criminal Court o ICC Prosecutor sa umano'y dokumento nila na nakuha sa isang dating senador Ayon dito, Yun. suspect na umano sa drug war, si na dating senador o si Senator Bato de la Rosa at apat na iba pa. Nakatutok si Salima Refran. Pinangalanan na umano ng International Criminal Court Prosecutor bilang suspect kaugnay ng Duterte Drug War si Senador Bato de la Rosa, PNP chief na nagpatupad ng kampanya. Base yan sa dokumentong nakuha ni dating Senador Antonio Trillanes IV sa opisina ng ICC Prosecutor. Suspect din umano si na dati ring PNP Chief Oscar Albayalde, dating PNP CIDG Directors Romeo Karamat Jr. at Elia Zarmata at NAPOLCOM Commissioner Edelberto Leonardo. Sabi sa dokumento, may sapat na basihan para paniwala ang nakagawa sila ng mga krimen na nasa jurisdiction ng Office of the ICC Prosecutor para usigin. Nang ipa-authenticate ng GMA Integrated News ang mga dokumento, sinabi ng Office of the ICC Prosecutor na hindi ito nagkukomento sa mga pahayag ng mga gobyerno o kinatawan ng Estado. Hindi... Yun lang, no? Yun lang, hindi, hindi kinonfirm ng ICC Prosecutor, no? Yun lang yung ano eh, yun lang yung parang... Ah, okay. Pero sayang, di ba? Parang sayang... Sana kinonfirm ng ICC prosecutor. Kasi sabi ng ICC, The office does not provide comment on any statements made by governments or other state representatives and is unable to verify or authenticate any documents shared by outside sources. So, ibig sabihin, hindi nila, hindi nila, hindi nila kukumpirmahin, bali. So, parang ano eh, parang ako, okay lang naman, di ba? Kung... Pero siyempre, mas, mas maganda kung inauthenticate talaga, di ba? Kung sinabi ng ICC na, uy, Oo, oh, correct, correct. Oh, amin yan, amin yan. Mas maganda yon di ba? Kesa yung ganyan. Pero, well, hayaan na natin. It is what it is. So, Tuloy natin. Hindi rin daw nila mabeberipika o mapapatotohanan ang mga dokumentong ibinahagi ng outside sources. Anito, mahalaga ang pagprotekta sa confidentiality ng kanilang trabaho para masiguro ang kaligtasan ng lahat ng kanilang nakakasalamuha at bilang proteksyon ng integridad ng kanilang mga operasyon. Sabi na So ganun. may parang may technicality, no? ah uh, kailangan protect protektahan natin yung ano, protektahan natin yung trabaho, etc., etc., protektahan yung I don't know, yung mga ano ba? Protektahan yung mga siguro mga kliyente or yung mga nagkaso, etc., etc. So, Let's see, abangan natin. ...tama ni Sen. De La Rosa, 2016 pang nababanggit ang kanyang pangalan na paulit-ulit at tila silang plaka. Patuloy na kinukuha ng GMA Integrated News ang panig na Ang pangit naman, naman ang sagot ba diba, to? Ba't naman ganun? Hindi ginalingan. Bagay, what do you expect? <laughs> Anong galing na expect mo kay Senator Bato, di ba? Ang sabi niya, what's new? My name was always mentioned since 2016. Seems like a broken record that keeps on repeating the same lines. Uy, hindi nakasagot si Bato. Pwede naman niyang sabihin na wala. Categorically sabihin niya, oh, wala akong alam dyan. Wala akong alam dyan. Bahala sila. Bahala sila kung anong inisipin nila. Wala akong alam dyan. Pwede naman yun, di ba? Kaso, hindi. Hindi yung sinagot ng rekta. Okay well, lang naman. Malay natin. Baka strategy niya yan ng plaka. Patuloy na kinukuha ng GMA Integrated News ang panig ni na Generals Albayalde, Karamat, Mata at Leonardo. Para sa GMA Integrated News, ano kaya Ano kayang i-expect natin? Di ba? We don't know. We don't know what to expect. Kasi, mga kutsero, uh, may problema. May problema tayo dyan. Kasi syempre, sabihin nila, hindi, hindi, walang ganyan, walang ganto, walang ganyan, etc. Et And meron din naman silang karapatan sumagot sa mga nag a sa kanila, di ba? So, okay oh lang yun. Walang problema doon. Ang problema lang, mga kutsero, eh, eto kasi, papait, magpapalit ako ng screen, ha? Plag, mukhang magigito sistema ko ngayong gabi, ha? Kapalit-palit ako ng screen. Wait. Mukhang ganito magiging sistema kasi, mga kutsero. At mahirap to. Mahirap to para sa, ano, para sa mga, ano, sa mga biktima. Kasi tulad ng sabi, sinasabi ko before, mga kutsero, may mga, may mga totoong biktima kasi. Tulad nito. Naalala nyo ba to? Yung uh, na, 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 ano, na recently na dito pala sa War on Drugs ay eh, merong mahigit 20,000 na namatay. Mga kutsero, 20,000 na namatay ah. Napakarami no. President Rodrigo Duterte's administration Uh, lumabas kasi sa The Real Numbers PH At uh, ito yung numero na inilalabas ng PIDEA So this is an official number mga kutsero Official na numero ito Galing sa PIDEA Under the banner of The Real Numbers PH Officials told a news conference that 5,526 drug personalities had died In anti-drug operations So it mga kutsero, ito yung mga uh, Tawag dito? Ito yung mga merong raid o merong buy bust, etc. etc. Tapos, nakakainkwentro kasi nagbabarilan. So, dito mga kodjero, isipin ko na lang, mga, siguro let's, let's let this slide. Itong 6,700 na to, or 5,526, whichever is a... Uh, whichever is more accurate. Para sa akin, yung mga ano, yung mga ganyan, eh ayan na natin. Baka kasi totoo eh. Baka kasi totoo may maiikwentro, baka totoo'ng mayroong mga ah uh, kanyan. Walang problema 'yon. Sige, let's let's let this slide. Walang problema dun Ang problema kasi, mga na andito Ito toto toto. 2017. Noong 2017, may isinumite na uh, official report ang uh, PIDEA at ang PNP at nasa ilalim ng uh, Key accomplishments na title doon sa report na yan ay merong 6,355 homicide cases under investigation. Ito po yung mga homicide cases mga kutsero na sinasabi na ito daw ay mga vigilante killings. Vigilante killings daw mga kutsero. Yung mga yan, yung 16,355 16, na yan. Pero hindi tayo makakasigurado. Hindi ko tayo makakasigurado. So mga kutsero, itong 16,355 Idagdag mo pa yung 5,526 Kumpitin nga natin kung ilan 21,881 Napakarami niyan guys Napakarami niyan 21,881 Yung total na namatay sa war on drugs At mga kutsero, ito nga ang nakakatawa dito eh kaya siya naging ano, kaya nagkaroon ng butas dito kasi ini-report siya as key accomplishments. 16,355 homicide cases under investigation. Ngayon mga kutsero, meron pong bulong-bulungan, di ba? Alam naman natin yan, yung bulong-bulungan na yan, na meron uh, nung panahon ng tokhang, eh, may mga pulis, eh, nanggaling nang din to kay Trillanes, nung in-interview natin siya, na may mga police na merong 10,000 per head na papatay. Kapag nakapatay ka ng drug, drug pusher, 10,000 per head. Nagkaroon ngayon ng kota. Nagkaroon daw ngayon ng kota dito sa war on drugs. So mga kutsero, yung mga akin walang problema kung totoo eh. Kung totoo mga pusher, kung totoo mga ano, etc. Although, problema pa rin yung hindi dumaan sa, sa judicial process, di ba? Problema pa rin yun. Pero it it should it should etong mga 16,355 na to should be counted kung ito ay official under under this one yung 5,000. Kasi official operations eh. Kaso hindi. Ito yung 16,355, most of these are vigilante killings at meron din pong mga bulong-bulungan, meron ding mga reports, meron ding sinabi si former senator Trillanes na yung sa yung mga vigilante killings are not vigilante at all. These are committed by state actors, mga pulis. Kulong bulong-bulungan pa lang yun. Pero sana yung bulong-bulungan na yan maging kulong-kulungan na. Kasi kawawa naman yun. paano kapag hindi inosente, paano pag inosente itong mga to, itong 16,355 na yan. Ang dami, masyado marami, 21,000 para sa war on drugs. Eh doon pa nga lang sa 6,000. Parang ang bigat na ng feeling eh. Di diba? Para sa, doon sa 6,000. Parang ang bigat na ng feeling. How much more ito, how much more ito na aabot ka na sa 22,000. More or less. Ito pang nakakatawa. Sumagot si Senator Bato. Ha? Sumagot si Senator Bato. Video yung sasagot eh. Video yung sagot niya eh. Pero papakita ko sa inyo. Ito, ito. Ito yung, ito yung sagot ni Senator Bato, ha? Pakinggan nyo. Hindi ko, hindi ko lubos maisip na nagsalita ng ganito si Senator Bato. Yun. Yeah. Uh, para bang, para bang, para, bang, pinapalabas niya yung previous government, previous administration is puro extermination na ginagawa. Mm -hmm. uh, kung kung uh, puro extermination, ni, eh, pa, paano, nangyari doon sa 1.6 million na nag-surrender and exterminate pa namin yun? Hindi naman. Paano nga ano nangyari sa 130,000 na aristado na nakakulong na sa mga kulungan na hirap na hirap tayo magbinti ng kulungan dahil punong-puno na ng mga aristadong mga drug offenders and exterminate ba natin yun? Hindi naman. Hindi naman yung pinag-uusapan, Senator Bato eh. Ang pinag-uusapan dito, mga kutsero, eh, eh, at, eh, dito magaling ang mga DDS, mga kutsero, magaling sila mag-gaslight. Ang galing nila mag-gaslight. Imagine, kasalanan mo pa na kinwestiyon mo yung dami ng namatay. Saan ka nakakita na ganun? mo, tayo, tayong, tayong mga, ano, tayong mga hampas lupa, kinwestiyon natin yung mga dami ng taong pinatay sa war on drugs. Kasalanan pa natin na kinwestiyon natin. Kasalanan pa natin Paano naman yung 1.6 million na, na rehabilitate? Paano yung dinala namin sa rehab center? Paano yung ganito? Paano yung ganyan? Alam nyo mga kutsero, simple lang naman yun. Simple lang naman ang tanong. Bakit umabot ng higit 20 mil ang pinatay nyo dyan sa war on drugs? Tapos mag, magre-react si Serator Bato, ma-offend siya nung sinabi ni PBBM na Extermination is not in the policy of the new war on drugs. Mga kutsero, totoo naman. Kasi nasanay sila nung panahon ni Digonggong, mamaya pag-uusapan natin sinabi ni Digonggong, nasanay kasi sila nung panahon ng nagsalita sa addict So, hindi ano, hindi hindi pinag-uusapan dito, mga kutsero, hindi pinag-uusapan kung ilan yung narihab. Ang pinag-uusapan dito, yung polisya. Ang pinag-uusapan dito, yung mga statements na inilalabas ng gobyerno. Bakit umabot kayo sa 20 mil? Ganun lang kasi simple yun, guys. At yung mga taong katulad ni Sen. Bato, pag kinu-question mo dun sa line of questioning na yun, parang kasalanan mo pa. Humihingi ka ng kalinawan, humihingi ka ng paliwanag, bakit umabot ng 20 mil, kasabihin, eh, hindi, hindi, event ka nakatutok ka masyado doon sa 20 mil. Eh, paano yung 1 million something something na na rehab namin, yung mga 1 million ganto ganto na sumuko, etc. etc. Okay, salamat, Senator Bato. Pwede, papasalamat kami doon. Salamat pala. Ganun palang sistema. Naman. So, para, yun, lang, yun lang. Yun lang palang para bang, para bang uh, dandahan siya ng na sa narapip ng mga mga Uh, gustong siraan talaga ng gusto yung uh, drug war. Kung gano'n, na uh, no extermination. So e bakit? Ito bang administration na ito ngayon nila? Wala bang namatay sa drug war? Eh, mang sinaba, na, sinabi sa nagpa-fact uh, check na 700 plus ang namatay. Di ba? O, pero, to, oh, 300. Pero, so, Senator Bato, sabihin, ang, ang claim... Ibig sabihin, extermination yeah. yun. Ang claim po niya doon sa kanyang sona ay uh, bloodless yes. drug war. Yun yung phrase oh, niya doon, Senator. Nasaan, nasaan yung blood nung si Ben na namatay? So, paano pala yun? Na, natunaw ang blood noon nung si Ben na namatay during uh, business administration. Medyo, ano, uh, ano, medyo, medyo ang tanga ni Senator Bato doon sa, statement na yun. Obviously, obviously, it is a, uh, what do you call this? It is a it is a statement to reinforce the policy na walang walang ano, walang pulisya ng extermination. Tapos sabi mo, paano yung blood ng 700? Ano yung nangyari doon? Natunaw? Hindi, natuyo. <laughs> Hindi naman natutunaw ang tubig. <laughs> tubig yan eh. Hindi <laughs> tunaw na yun. Ano ba? <laughs> Yelo lang ang natutunaw. <laughs> But anyway, Naalala ko yun, naalala ko yung, alam ko yung uh, numbers sa sinasabi na yan. Yan ay galing sa DAHAS project. DAHAS as in D-A-H-A-S DAHAS project ng UP. Oo. Pero alam nyo mga ko, wala nang problema. I-mention nyo yun, walang problema. Yung fact check na yun. Sige. Pero, ikumpara natin. O sabihin natin totoo yung 700. Sabihin natin totoo yung 700. That is 700 out of How many? 71,500 operations. Imagine, less than 10%. 700. It's even, ano eh, 70, sabi natin 70,000 para madali mag-compute. 7,000 ang 10% niya. So, it's 1%. 70,000, 7,000 ang 10%. 1% of that is 700. 700 na namatay out of 71,500 operations. Nakakaya naman, Senator Bato. Tuloy. Mm. So, you, you, you cannot, you, you, you cannot uh, claim uh, ano, totally and uh, absolutely yeah, yung kiniklaim natin na ganyan blacklist. Because when you say war, pagira yan, meron talaga at meron mo tatamaan dyan. Pero ay, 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 alam ko, al alam nyo, that, that this war, eh, war. Hindi mo hindi ka pwedeng mag-wage ng uh, anti-drug campaign kung hindi ka makipagkira sa mga sa mga sindikato. Okay, sige. Eh, hey, stop. Ano eh mo yung mga kwan, mga pusher? Bibibihin mo yung mga mga drug trafficker, yung mga drug lords? So, eh, wait. Wait lang. Nung war on drugs nyo, may nahuli ba kayong mga ano, drug lords? Pinatakas nyo pa nga yung iba, di ba? Si Peter Lim. Si Michael Yang. Hanggang, ngayon nga, nagbabalik si Michael Yang, di ba? Dahil dun sa Parmali. Ah, dun sa mga Pogo. Tigilan naman ako. Huwag naman natin gawing tanga mga Pilipino. Hindi mo pwedeng bibihin ng mga ano. Linya ni Digong yan eh. Alam na namin yan, ilang beses na namin narinig yan. Hindi ba, si siro mo nagsabing binibaby ang ano? Ang mga drug pusher, ang mga drug lord. Eh halos linggo-linggo, milyon-milyon ng drugs ang nahuhuli. Linggo-linggo. Mm -hmm. Eh kayo, kung ikaw, polis ka, binabaril ka ng, kwan, ng uh, drug uh, offender, ng uh, sindikato, hindi ka lalaban. O oh, so yun na, meron nga namatay sa kanila, 3,700 plus. During the service station, di ba? So, hindi mo talaga masasabing bloodless na so, wala? Otherwise, kung sabi mong bloodless, wala. Na wala semantics na lang yan. Arguing in semantics na lang yung ginagawa ni Bato. Hindi, hindi bloodless yan kasi meron pa rin namatay. E, eh. Eh, kumusta naman yung mga pinatay nyo? Kumpara sa administration ngayon. Alam nyo mga kudyero, ako simple lang naman ako mag-isip. Eh. Hindi naman ako may effort mag-isip. Pero mga kojero, hindi rin naman tama para sa, sa palagay ko na, na, na i-gaslight yung taong bayan. Tasabihin, eh, ganto-ganto, di ba? Konti lang naman yung ano, konti lang naman yung namatay. Di ba? Mga ano naman yun, nakuha naman lahat sa inkwentro. Eh, hindi nga lahat sa inkwentro eh. Ang, ang mga namatay lang sa inkwentro, nasa 6,000. Actually, malaki na nga rin yun, 6,000. Eh. Lumalabas, may 1,000 ka kada taon. Eh kung yung kay PBBM, 700. So, ano ibig sabihin nun? 350 lang siya kada taon? Ang laki ng diferensya. Tapos, sasabihin ng mga Duterte Balahura, ano, mga Duterte Bobo Bobolagers. Duterte Bobolagers. Eh, nung panahon ni Digong, takot, takot na takot, yung mga, ano, yung mga drug addict, yung mga drug pusher, etc. Et Hindi lang sila ang takot lumabas. Lahat ng Pilipino takot lumabas. Bakit? Eh, baka pagbintangan ni? Eh. Ulitin ko lang yung kwento ko. Yung experience ng kasama ko sa trabaho. Nakatambay lang. Yung tatay niya, sa sari-sari store nila, nakatambay lang. Apat na motor dumating. Yun. Bakit siya, ba, bakit siya tinira? Kasi merong isang tao Nagalit do'on din sa tatay ng, ng katrabaho ko, inilagay yung pangalan niya doon sa anonymous na sumbungan. Patay. Walang kaalam-alam. Inosente. Walang relasyon sa drugs. Walang, walang relationship sa drug trade. Patay. Nagbabantay lang ng sari-sari store nila. Baka ko may makaaway ka lang eh. Ilagay yung pangalan mo dun sa ano eh, sa roulette. Sa dropbox. box. Oh, patay. Swerte tayo, hindi tayo tinira. Takot lahat. Takot lahat, pati mga inosente sa war on drugs, pati inosente sa drug trade. Takot, bakit? Kasi ginaganyan, pinapatay. Tapos yung mga DDS, yung mga DDS, ano, bloggers, bobulagers, happy-happy pa sila. Eh, et cetera, ganto ganyan-ganyan, ganto-ganto, ganyan-ganyan. Come on. That's BS. That's a load of crap, man. Seriously, that's a load of crap. Diba? Mga lawyers, intel intellectuals, scholars, et cetera, et cetera. But ha, yung ano, yung kung paano sila mag-isip. Sabi ko nga sa inyo, paulit-ulit ko talagang sasabihin to mga kutsero eh. Na kapag sumuporta ka talaga kay Digong, kailangan mong isuko ang iyong intellect, common sense, and morals. Ayun mga kutsero, maraming maraming pong salamat sa inyong patuloy na pagsuporta po sa ating channel. At uh, wag na wag nyo pong kalimutan mag-like, share, and subscribe sa Coach Jarrett uh, YouTube channel. Okay, at pa-share po yung mga replays natin para marami po nakapanood ng ating mga videos. Uh, share nyo po sa mga DDS para lalo <laughs> silang matuwa. At um, wag nyo rin po kalimutan pa-follow din tayo sa ating Facebook page para like updated sa mga ganap sa aking channel. And I'll see all of you in our next live stream, guys. Alright, God bless and see you next time. Bye! Pag ganun, huwag natin gawing tanga mga Pilipino. Mas maganda kasi nasa lugar ka ng tama kaysa yung pinipilit mo yung pagkakamali. Are they willing to go that far? Hindi makakalimutan ng Pilipino yan hanggat di nasasagot niya. Sino ngayon ang sasabi ng totoo?